Good afternoon guys. Ngayong araw na ito guys, bisitahin namin ang Elmar Beach Resort. Kani siyang beach na ito guys, malapit talaga dito sa amin, mga 5 to 10 minutes lang. Pero ngayon pa lang kami nakapunta dito guys. May kasama kami dito guys na isang vlogger din. Hi guys, here is our famous vlogger, Mr. Patrick Bantisel. Hello, we are here in Elmar. Dito na tayo sa loob ng Elmar. So grabe, ang ganda ng beach nila. Grabe, ang sobrang puti ng sand nila. Talagang may enjoy tayo dito. Yun lang. So kasama ko si Madam Pislat. So subscribe nyo siya sa YouTube channel niya kasi bago pa lang siya. So ngayon magko-collab kami. Dito lang kami mag-enjoy. I-tour namin yung Elmar Beach Resort. Thank you. Pasok na kami guys. Mayroong fountain dito guys, oh. Here we are, we locked down in different cities, and our virtual Mga kahoy ground, dagkan kayo silang bisita guys. Ambot na bakanis. Naabak ko tayo kuan ani no. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. This is our Abalon Cove. White sand. So usually for day use, there is a Our tourist guide guys. mo ng Sunrise Pavilion ba? Shout out to my friends Tour lang sa kamo. Elizabeth, Sheila, Dirito si Ivana, katong na Ivana, dirito Ivana Lawit. Ivana Ilawe, dirito sila. Walang absent lang atong time ma. Oh, ano yan dong? That's our Casitas rooms na good for 4 with 2 bedrooms. And Master's how bedroom much is- also one per night? Karon is nag-change min sa rate, ba? Monthly is nag-change sa rate. Or around 18,000 siya 18,000 per month? per night na. Per night? Wow, 18,000 per night? This one is our Okay. deluxe room. We will stay tonight. So pag December 23 to January 1, tag 11,331 siya. Okay. Karon is kung ano lang 9,000 na lang plus. Okay. It's more Good cheaper for two. now. Good for 2 and only mora ni ang room na mga naibatag area naman. Hi. Then deluxe family room good for 4. Hey guys, wow, first time na ako makaari. So grabe nindot kayong view. Sobrang nindot kang ganda talagang view dito guys. Grabe. So it's first time. Grabe yung dagat at saka yung mga sand. Talagang kitang-kita mo dito sa malayo na maganda talaga yung view. Nilo, shout out to Nilo. Agaw Nilo Presbitero. Nagsabot mi diri, ngumari. Wala man ko kakita niya agaw oy. Ha? Wala man ko kakita niya diri guys oy. Nya wala sa koy data. Saan man ako pag-contact ni Mugaw? I think we have to go up already for lunch. So that Nandito na kami sa taas. So nagpasalamat sa ako ni Madam Pislat kasi first time ako makapasok dito. you're welcome, Patrick. Maganda. Shout out sa mga top fan. At Sa mga mga fan ni tatang ate ko. at shoutout ako sa mga fan ako sa TikTok. Subscribe niyo si Madam Pislat at patuloy niyong panood ng mga videos niya. Okay. Mao ni akong agaw, guys, oh.
Agaw Nilo, Presbytero, Gusto natin yung salamat photo. daw nga lagi kang na susunod sa akong mga videos. Isa ito sa top fan Nagahan ko. ito. I got you and your vibes in my mind. I can't get them out, no matter how hard I try. Salamat dong, oy. I need you and your hardness to mine. Sa radyo nilang available diri guys, karon. Lami siya tanawon, murag matilawan ni lami gyapon. Hear you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. Imro sini ano? Ka syudad. Nam ko puyo syudad. Kuyog niyo mo? Kuyog. Namay puyo syudad ti. Nagabang mi. Ipon mo to? Libin mo? Muy nag-anak, rumah ka anak. Nasa ti maglisod-lisod pa man ni buhi. Betrabaho. Tag mama ni mo? Importante chuk nana kay anak kay kanang anak kate man. Yeah, you got that young. So guys, humana na mi kaon guys. Busog na kayo mi. Ayun, nabusog ka chok. Oh, gusto ko ito. Unang-una gusto kong pasalamat kay Madam Pislat kasi first time kong pumunta dito sa Elmar Resort. Talagang sinulid ko na lahat dito sa mga lugar na magagandang spot ganon. At nag-picture na rin ako kami ni Madam Pislat na siyempre kasama namin yung mga pamilya namin at saka mga agaw ganon. Salamat, Madam Isla. Nakasama sa ating Elmar Beach Resort. Welcome guys. Kay taling nagustuhan nimo ang atong trip karon? Ha? Sige, sorry ah. Unsa atong Sobrang solid. nagustuhan ba nimo? Mura man ako, taas ug liog. Hello. Muna siya nga nag-rich. Oh, Kuyo gano. gitagaan ko Kapatid nito? sa manager dire. Grabe ka na. Tuwi kami, bi. Bye. Bye. Hello, tuwi kami. Hi. Maraming salamat sa inyong mga suporta, guys. O sana magpatuloy kayong manunood sa akong mga videos. Yun lang, pagpatuloy yung pagsuporta kay Madam Pislat. Ayun, subscribe yung YouTube channel at saka paki-like na yung page sa Facebook niya, Madam Pislat din. At sana palagi niyo siyang suportahan at abangan yung mga videos niya kasi ang dami niyang upload na dapat niyong abangan. Yun. Thank you for watching us, guys. And see you soon. Bye. Bye, thank you. Thank you. I got you and your vibe.